Magandang magandang araw po muli mga ka-Paul o mga ka-Political Calisthenics. Kagaya po ng dati, sana po kayo ay nasa mabuting kalagayan kasama po ng inyong mga pamilya. Saan mang sulok kayo ng daigdig naroroon. Sa araw pong ito ay aking tatalakayin ang kaugnay na balita tungkol po doon sa illegal na pagtransfer ng 47 billion budget ng Department of Health uh, sa Department of Budget and Management Procurement Service. Ito po ay naganap sa panahon ni dating Health Secretary Francisco Duque at yun naman pong Department of Budget and Management uh, head noon ay si Lloyd Christopher Lau. At nangyari nga po ang mga bagay na ito sa panahong ang mga Pilipino ay gutom, ang mga Pilipino ay may sakit, ang mga Pilipino ay nagkakamatay, ang mga Pilipino ay walang makuhanan ng kanilang kakainin. At ito po kasi ay naganap doon po sa panahon ng pandemic na yung mga jeepney drivers, kung yung pong natatandaan, ay pinag-aresto pa. At minamata pa ng mga DDS na bakit raw naglilimos, e wala nga pong makuhang trabaho sapagkat ipinasara ni Duterte yung buong kalsada, yung mga kumpanya, pinasara po ni Duterte habang siya naman ay natutulog doon sa kanyang maiwagang kulambo. At sa panahong ito nga, naganap yung 47 billion na pagtransfer ng budget ng Department of Health doon po sa DBM procurement service. At ito nga po ay pinag-ugatan ng uh, reklamo na nagmula mismo kay senador Risa Ontiveros. At dahil nga po sa ito ay isinampas sa Ombudsman ay napatunayan ng Ombudsman na ito po si Duke at si Lau ay guilty sa grab and corruption only. Kaya po sinasabi ko ito po ay tapik lamang po sa risk. Kaya po sinabing ito ay tapik lamang sa risk ay sapagkat ang parusa rito ay hindi kagaya ng parusa doon sa plunder. Imagine po ang involved rito ay 47 billion. At ang corruption po rito na malinaw na malinaw na tinarge ng Department of Budget Procurement Service na service fee ay 1.65 billion service fee po. Okay? Yun po ang sinabi ng Ombudsman na hindi dapat tinransfer doon po sa DBM Procurement Service yung kabuang 47 billion sapagkat unang-una -una po ay sa service fee po lamang ay bakit nag-charge ito ng billion at pagkatapos po niyan ay hindi malaman kung ano ang binili. At sinasabi ng Ombudsman, wala pong compelling reason para gawin niya ng uh, Department of Health sapagkat mayroon pong apat hanggang limang bids and awards committee na, na authorized ng gobyerno para mag-bidding diyan po sa kung ano man ang gustong bilhin ng gobyerno para po sa emergency. At dahil nga rito ay naimbitahan itong si dating Health Secretary Francisco Duque. Sus Mario Sef, itong ito. Diyan na po lumabas ang panibago na namang balita. Ha? <clears throat> proud na proud ang mga DDS sa kanilang pagtatanggol kay Duterte. Patandaan po natin, minumura yung matatanda. Kaya lapas yung mga babae. Minumura pati Diyos. Kinakampihan si Duterte kahit mali kahit nang babastos, okay lang daw. Kinakampihan ng China ng mga DDS na to. As <laughs> Mario talagang malulula ka sa kagaguhan ng mga DDS na to. Eh. Dahil na yung mga vlogger, pag sinabi mo yung ganitong mga issue, kasi sabihin sa'yo, bakit, bakit? Nandun ka, nandun ka. Sira pala ulo eh. Kailang bang nandun ka pa? Hindi naman kailangan nandun. Hindi ba? So yan ang balita nga eh. Ganyan, ganyan mga tuwira, mga DDS. Oh, paano mo nasabi naman yan? Bakit? Nandun ka ba? Nandun ka Eh, tratado ka pala. Eh. Hindi naman kinalangan lahat ng tao nandun para malaman eh. <laughs> so, ito nga po ang balita na itong 47 billion ay itinransfer ng Department of Health ng buong buo po doon sa procurement uh, service ng Department of Budget and Management under Lloyd Christopher Lau. Ang masaklap nito, noong tinatanong doon po sa investigasyon ng Kongreso, itong si Duque, naipit na rin po si Duque. Kaya kahit ako si Duque, eh sasabihin ko yung katotokanan. Ano yan? Ako lang makukulong, ako lang maparusahan, ako lang maghihirap. Eh hindi naman talaga si Duque ang pwede lang gumawa niyan dahil wala naman siyang karapatang basta lang i-transfer yung budget ng Department of Health. Siyempre dadaan po yan doon po sa Presidente, hindi po ba? So, anong tinatanong itong si Duque, bakit ba kailangan nyo ng 47 billion? Saan nyo ba gagamitin yan? At bakit walang resibo? Imagine nyo ha, 47 billion, walang resibo ha. Ano bang mga binili ninyo? Bakit hindi ninyo maipakita kung ano mga binili ninyo? Kaya nga hindi ako naniniwala ito ay grabing corruption eh, ito ay plunder, hindi po ba? So, ano bang binili ninyo? At bakit po tinransfer yan? Bakit wala man lang MOA or uh, Memorandum of Agreement? E eh, di napit-pit na itong si Duque. Ayaw nagsalita na. At ang sabi ay eh, kasi po kaya po walang Memorandum of Agreement o tinatawag na MOA ay eh, sapagkat hindi naman po nagre-require ang uh, procurement service ng MOA kapag ang mga bibilhin ay yung mga common use supplies and equipments. So, di ganon. Tapos, eh, sabi, o sino ba ang nag-authorize niyang uh, 47 billion na yan para matransfer? Ayun, ang sabi ni Duque, eh, e, Ayan po naman, kaya ako po nilipat yan. Isa pagkat yan po ay inuutos ng Pangulo. O, di si Duterte, lumabas na. Lumabas na kung sino nagutos. Hindi po ba dito nyo malalaman kung gaano kasama ang mga Duterte. Kasi lagi ko pong inuulit-ulit, sa panahon nang ang tao ay gutom, sa panahon na ang tao ay nagkakasakit, sa panahon na ang tao ay nagkakamatay, sa panahon na ang tao ay walang trabaho, sa panahon na ang tao ay naglilim, namamalimos, tapos na nakawan mo pa. At hindi lang yan. Ang ut ang ninakaw mo ay inutang mo pa sa kabila ng lubog na ang bansa, umutang ng pera para dito sa covid na nagkakahalaga 47 bilyon pagkatapos yung 47 bilyon na yan ninaakaw pa? pa tinyo gaano kasama ang mga duterte hindi po ba kung gaano kasama si digong duterte bilang pangulo na pinasama niya pati yung moral uh, respect ng mga tao sa kanila mga sarili yung mga panahon niya, yung kabataan, batang-bata, bumurahin -bata, yung matatanda. Bumurahin yung mga babae. Hindi po ba? Pag binibiro niya ang Diyos, tumatawa ang mga tao. Hmm. Dapat kayong mga nag-DDS noon, kung nabudol kayo, pumunta kayo sa simbahan, magsisi kayo. Dahil sa ginawa ninyo. Kaya lalong nagkalintik-lintik ang bansa. Hindi po ba? Nung umalis po si Noy Noy, ang ganda po ng ekonomiya iniwanan si Duterte ng 1.1 trillion para po sa July hanggang December lang po yan sapagkat natatapos po ang termino ni Noy Noy, 30. Yung pong 1.1 trillion, ginasambo lang Duterte ng wala-wala lang. At pagkakapos ay nangutang na nangutang na nangutang. Na, nang At kaya na ba ng Pilipinas? naging 100% ang inutang niya. Kaya ngayon nagkakandahirap ang Pilipinas. Ang masaklap nito, dinagdagan pa ni Bongbong na naman ng, ng panibagong 4 trillion. Smart Joseph, hindi po ba? At nung ito po, kasong ito ay pa doon sa Senado at pinagdelibera ng mga senador. Tandaan po ninyo, yan po ay, nampa po yan sa ombudsman, at inilink po dyan ang pangalan ni Duterte. Dahil siya po talaga ang may kinalaman dyan. Hindi may transfer ng sino mang cabinet secretaries ang budget from one department to another agency or to another department. Kung hindi yan dadaan sa kamay ng Pangulo. Kung hindi yan uh, hindi, kung hindi yan inauthorize ng Pangulo. At ito po, nung pong sinampayang kasong yan, ni Senator Risa Ontiveros at Senator Gordon doon po sa ombudsman, marami pong hindi pumirma sa report na yan. Ang dahilan po nila, ayaw nilang pumirma dahil kasama po ang pangalan ni Duterte sa original report. Ang pumirma lang po si Drilon, si Gordon, Lakson, Pacquiao, De Lima, Coco Pimentel, Kiko Pangilinan, Reza Ontiveros, at Recto. Yan po ang pumirma na isama si Duterte sa kakasuhan doon po sa Ombudsman. Yun po ang mga hindi pumirma dahil po kasama ang pangalan ni Duterte sa original report ni Senator Gordon at Reza Ontiveros. Ito po yung mga hindi pumirma. Tanda po ninyo, ito po mga sip, sip na ito na ngayon, si Kibongbong Marcos ang mga sip no, Ang GARA po, imagine mo ito si Po. Matapos siyang murang merahin ni Duterte, talagang loyal pa rin kay Duterte. Di ba? Ito si Po, wala naman itong pangalan eh. Tinulungan lang ito ni Chris Aquino para maging MTRCB uh, chairman. Pagkatapos, doon sa support si po, ang sabi raw, ang, ang, kanyang report, siya po kasi chairman doon eh, ang kanyang report, ang may kasalanan daw ay si Noy Noy. Napakawalang utang na loob nito. Ito si Po. Pagkatapos, kinalaban pa si Marrojas sa eleksyon, nahatituloy ang boto, kaya ang naging presidente si Duterte. O ngayon, itong po na to, pagkatapos maging Duterte, Marcos naman ngayon. Hmm, yan po talagang dugo niyan eh. E alam niyo naman, pag hindi naman talaga, oh, ayoko na nalang salita. So, Sintia Villar, of course, kaibigan ni Kiburoy, kaibigan ni Duterte. Cayetano, of course, ang nagpapayag na papasukin ang mga Chinese dito. Hindi ba? O, oh, Bongo, ang dakilang Acay, o ang takilang Atchoy ni Duterte. Hindi po ba? Tolentino o ito po yung uh, ang pinagbibintangan pa yung mga dilawan doon sa mga malalaswang palabas sa uh, stage. Kaya po tinanggal sa Liberal Party ito dahil doon po sa kampanya, yung po tanyang kanyang kampanya at yung kapatid niya ay uh, nagpalabas ng mga sex doon po sa stage na sila, po, nang sila ay dilawan pa sinipa si Lima Rojas kaya lumipat kay Duterte ito. O ngayon, ito pa isa, si Win Gatchalian. Oh my goodness, alam mo, dahil na yung Win Gatchalian, kung bakit hindi siya pupirma, tanggalin niyo pangalan ni Duterte, pipirma ako. Pag nandiyan ang pangalan ni Duterte, hindi ako pipirma. Ganon din ang sinabi ni Subiri. Tanggalin niyo ang pangalan ni Duterte, pipirma ako. Pag hindi niyo tinanggal ang pangalan ni Duterte, hindi ako pipirma. O, ngayon, o, nasipa ka ng mga DDS. <laughs> Buti nga iyo. Ito, siyempre, si Aileen. Babali di ba? O mm, siyempre, ang nagpalibing daw sa tatay niya, si Duterte. Eh, di siyempre, kay Duterte ito. Bong Rebilla, of course. Tuta ito ni Gloria, na rin ni Duterte. Okay. At ang dakilang tagasunod ng lahat ng nagiging presidente para safe, para hindi na nasabit sa mga issue, lito lapid. Kung sino presidente, doon siya. <laughs> Yung mga ito, ito ang mga bumot, hindi bumoto ng, ng, sa original report ni Dick Gordon at saka ni Risa Ontiveros, nakasama si Duterte. At ito actually ay slander kasi 47 billion ang involved rito eh. Imagine ninyo kung gaano ang pahirap na ginawa nito sa taong bayan. At kagaya po ng sinabi ng ombudsman, ay ah, yung pong service fee lamang ay 1.65 billion. Kung ito po ay dinaan sa Bids Awards Committee, wala pong uh, tinatawag na service fee. At dahil nga po ito ay dinala sa DBM Procurement Service, ay uh, nagcharge charge ito ng 1.65 billion service fee. Ang tanong, saan napunta yung 1.65 billion service fee, service fee po lamang ha. Para bang sinabi mo o gawin mo itong papel na to, magkano charge mo? 1.65, di ba? Ganun lang po. Ganun lang. Ganun lang ang kadali ang pera sa kanila. At ngayon, ano naman ang sagot nitong si Duterte doon po sa kanyang pagsagot doon po sa kay Duque. Eh? Sabi niya, wala raw siyang maalala sa Supremo. Eh. 47 billion transfer, wala kang maalala naniniwala akong wala akong maalala kung 50 pesos lang yan. Eh ako nga, pag nagpa-transfer ako ng kahit na isang libo lang, maalala ko yun eh. Hanggang mamatay ako eh. E ito, 47 billion, wala raw siyang maalala. <laughs> o, di ba? Wala raw maalala itong si Duterte na siya ay pumayag doon sa pag-transfer ng 47 billion. Pero sabi niya, baka raw nag-ano siya ng go-signal na, o sige, ipa-transfer nyo. Yun daw sinasabi, yun ang sinasabi niya na pero yung talagang formal na authorization daw eh wala raw siyang sinasabi na na ilipat yung 47 billion. At ang sabi niya eh ako ay ako abogado. Dapat diyan may MOA or memorandum of agreement bago ko ipa-transfer. Mali. Abogado ka kaya walang MOA. Dahil ko nagkaroon ng memorandum of agreement ay magiging legal lahat at magiging documented lahat. So kapag binulat-lat ang korupsyon, kita lahat. Kaya mo tinanggal ang MOA dahil para walang makikita sa mga transaksyon. Wala nga resibo eh. Imagine ninyo, 47 billion, walang resibo. Hindi alam kung ano mga binili. Ang malinaw lang ay yung service fee na 1.65 bilyon. Ganyan kadumi ang Duterte administration. Ganyan po sila. Katapang ang kanilang mga sikmura na nakawin ang pera ng bayan. Kaya, nakakang, kaya nang gagalaiti ako dahil ito'y naganap pa sa sandali ng ang mga Pilipino ay nangamamatay, walang pambayad sa ospital, nagugutom, walang trabaho, namamalimos, tapos hindi pinalalabas ng bahay. Habang hindi pinalabas ng bahay, nang utang ng pera, kinurakot lang pala. Kaya, pagkatapos nga nito, ay sinabi ni Senador Risa Ontiveros, e eh, ganun naman pala, ang nag-authorize naman pala ay si Duterte. Isama na natin sa investigasyon si Duterte sa mga susunod na hearing. Agree. I agree po. Alam po ninyo, talagang saludo ako dyan kay Sen. Risa Ontiveros. Yan ang tunay na oposisyon. Hindi mo yan mabibili. Kahit nag-iisa na lang siya, nakita nyo naman kung gaano ka-epektibo. Kung hindi po yan ang tatakbong presidente o si VP Lenny, eh talaga pong uh, yan po ang dalawang babae na mag maaring maging maayos na Pangulo sa inaharap at yan po talaga pag tumakbo either si Vice President Leni Robredo or si Risa Ontiveros, Senator Risa Ontiveros, ayang po talaga ay dapat suportahan natin. Huwag po tayong magtiwala kay Coco Pimentel. <laughs> Dahil si Coco Pimentel ay dati pong Duterte supporter po yan. Sila pong mag-ama. Matapos po nilang iportray ang image nila na sila ay human rights defender nang panahon ni Duterte, sila pong mag-ama, palibasa po nakikinabang, itong si Nene at saka itong si Coco, ay uh, hindi po kumalaban kay Duterte yan. Kahit po nung ipalibing ni Duterte si Marcos. At ngayon, sabi nila, dalawa lang daw silang oposisyon dahil minority floor leader itong si Coco at ang kanyang kasama ay si Risa Ontiveros. Ngayon, hindi ako niniwala ang magiging oposisyon itong epektibo itong si Coco. Bakit po? eh, yung asawa niya, kasusumpa lang eh, na-appoint na ambassador yata ni Bongbong Marcos. So, paano pa makakalaban kay Marcos yan? So, talagang isa lang ang oposisyon, Risa Ontiveros lang. At dito nga sa isyong ito, ay sinasabi ni Senator Risa Ontiveros, sa susunod na investigasyon, ipatawag na natin si Duterte. Titignan ko ngayon kung itong si uh, Escudero ay pipirma para ipatawag itong si Duterte. At titingnan natin ang magiging sitwasyon pag dumating si Duterte kung gaano siya pagtatanggol ng kanyang mga galamay na nanyadyaan, Robin Padilla, mga, mga ungas uh, group, Bongo, Bato de la Rosa, Francis Tolentino, Cintia Villar, Mark Villar, yan po mga Angara, yan po mga Zubiri, Win Katilian, yan po mga supporters niyan ni Duterte. Yan po sa loob ng Senado. Eh, kayang kain rin sa Ontiveros yan. Maniwala kayo sa akin. So, hanggang dito na lamang po muli. At ito po ang inyong lingkod. Consuelito John T. Dito po lamang sa Political Calisthenics. Maraming salamat at mabuhay. boca oh,